Hello mga silingan, magandang araw po sa ating lahat. Ito po si Kuterong Delphine. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo kung paano lutuin ang adobong Bisaya, adobong baboy na Bisaya style. Alright, tingnan natin. 12 seconds later. Yan po, i-prepare po natin yung mga spices. Ano lang naman, ahos, sibuyas, tsaka brown pepper, suka, or vinegar, tsaka tuyo or soy sauce. Yun lang po ang ingredients. Yan. Maya kaya ako sa pag-iwan na sabi. Yun po, haluin na natin yung karne tsaka yung spices. Alright. Ang pagluto kasi ng adobong Bisaya na baboy, napakasimple lang talaga. Ito yung madaling lutuin. Tapos ito kasi yung pagkain na paborito ng lahat. Kasi madaling lutuin tapos matagal mapanis or masira. Lalong tumatagal siya, ilagay mo lang sa sa ref or sa misa, tabunan nyo lang. Matagal siyang masira. Saka habang tumatagal, lalong sumasarap. Ayan, ang gagawin lang po natin guys is para ka lang nag-marinate ng para ka lang nag-marinate ng baboy na iihaw. So i-marinate mo muna natin yung karne. Yan. Lagay yung karne. Tapos lagay lang yung mga spices. Yan, ahos or garlic, sibuyas, tapos lagyan ng paminta. Lagyan ng paminta. Mahilig kasi kami sa paminta. Tapos suka, vinegar, lagyan ng vinegar. Soy sauce or toyo or patis. Yan. Tapos asin. Kung ilang asin kasi may may soy sauce na. Tapos bitsin. Ajinomoto bitsin. Yan. Tapos i-mix natin. Haluin lang, haluin. Para maano yung tuyo tsaka suka, hayaan muna natin siyang ma-marinate mga 30 minutes bago siya isa lang sa apoy. Yan. So ayan na siya guys. Sinalan ko na sa may kalan. Mga after 30 minutes pag na, tingnan ko kung luto na siya. Right. Yan na. Yan guys, kumukulo na siya. Pag nakita natin wala na tong tubig, itong sabaw na to. Tsaka ang natitira na lang is yung parang mantika, yan, luto na yan. Parang kulay brown na itong karne. Yan, luto na yan. Napakasimple lang ng adobong baboy Bisaya style. Alright. Mamaya, tingnan natin pag ubos ng itong sabaw na to. Para matikman natin. Few moments later. Ayan guys, wala na yung sabaw niya kanina. Kunti na lang maluluto na ito.
Yan. Yung natitira is mantika na lang. Yan. A few minutes na silingan, maluluto na itong adobong Bisaya. Alright, oh. Yung mantika guys, ang sarap nito ilagay sa kanin. Yan. So, liluto na siya guys. Luto na siya. Adobong Bisaya. Yan. 12 seconds later. Oh, ayan guys, luto na ang aking adobong baboy Bisaya style. Alright, thank you so much guys for watching sa aking YouTube channel. Once again, this is Agotelong Delphine. Bango. Bangoy pa lang. Ulam na. Alright, bye-bye sa inyo. Sayas and Mindanao. This is your Hotel DJ, Kuya